Ini may testing nga ito repair ano. Boss generation 3 nga cordless handle. Problema niya suka niya siya mo init maso ya payo yung motor. Plaster kamay. Okay, tanggalan na ito ng gear. Okay na yung brush. Gamitan na ito ng puller. Plies. Ani na ito mailhan ng musaril pa niya ito ang DIY nga puller. Agay murag kuwang magkamay, wala pa malibilo na pa yung civil gamay, pero tingnan na to kung makaya naman yung muso ni kung di ba ni mo slide ron pasin kaya ra. Murag ligas-ligas doon. Malabo kayo bay. Ini mapugos na tagamit ang nagbabawal ng teknik. Okay, ayo gani kay ing saril atong plan B. Plan B noang. Ini posible na nigdiyan ni matanggal. Di naman ni ka-slide. Bingo. Okay, isunod na ito ni brush. Ini yung mga carbon brush. Gahigian naman eh. Okay. Last, kining rotor. Tanggalan lang ako ng rotor para makita na ito may problema ng yung mga winding. Pusla na ablihan ba? Kay pwede ni siyang na-lose contact. Lose contact siya yung winding o sa yung commutator. Pero raga, yay. Di man siya matanggal bay. Samaning. Kadto. Taklakod. Nanglan na hinlo. Lihan na katapatan eh. Ito lang yung pasinahong gamay niya yung commutator. Okay. Pites na ni. Kaya naman na yan kon. Wala may mga lost contact. Okay. Ito na na ibalik. Kaya murag ni kuwang dyan. Hinlo na.